Magandang araw sa inyo mga kadebs. Welcome po sa aking channel dito sa Code for Devs Programming. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please like and subscribe para updated ka sa mga bagong tutorial videos na gagawin ko in the near future. Sa channel na ito ay magfo-focus tayo sa basic computer programming, programming tutorials, technology tutorials at marami pang iba. Kung ikaw man ay refresher, tech enthusiast, career changer, o estudyante na gustong matuto ng computer programming, itong channel na ito ay para sa iyo. Bago tayo magsimula sa ating actual na coding, i-discuss muna natin ang brief introduction tungkol sa programming. At paalala ko lang sa inyo mga kadebs, ang i-discuss ko po sa mga videos ko ay base lamang po sa pagkakaintindi ko at opinion ko tungkol sa programming. Panoorin at tapusin mo ang video ito para may matutunan ka tungkol sa programming. What is programming? Ang computer programming o programming ay isang set of rules or set of instruction kung saan siya nagpo-provide ng commands para maintindihan ng computer kung ano ang gusto natin gawin or ipagawa sa kanya. Sa pamamagitan ng pagko-code. Ang halimbawa nito ay mag-o-open ka ng application, magta-type ka ng words o sentence at maglalagin ka sa iyong Facebook account. Ang programming din ang gumagawa ng rules para makapag-communicate tayo sa iba't ibang klase ng algorithm sa pamamagitan ng computer at kung paano natin siya i-command. What is programming language? Ang programming language naman ang ginagamit nating lengguwahe para makapag-communicate tayo sa computer. Kung ikukumpara natin sa ating natural na lengguwahe na ginagamit, gaya na lang halimbawa ng Tagalog o English, ang programming language ay gumagamit din ng salita o words, simbolo, characters, at mga rules sa pag-construct ng tamang salita para maintindihan ng computer. Kung sa English, may tinatawag tayong grammar, sa programming naman, may tinatawag tayo na syntax. What is syntax? Ang syntax ay isang rules na dapat sundin kung tayo ay magko-code ng program. Sa paraang ito, mas madaling maintindihan ng computer kung ano ang gusto natin i-command sa kanya. At meron siyang iba't ibang level ng programming language. Ang una ay yung tinatawag na machine language. Ang machine language ay ang natural na language ng computer kung saan ito talaga ang nakadesign na language para sa kanya. Binubuo ito ng dalawang numero
ang 0 at ang 1. Ito ay tinatawag na binary digit or sa maikling salita, ito ay tinatawag na bit. Ang pangalawa naman ay ang low-level language. Ang low-level language ay nagsisilbing translator ng machine language para mas madaling maintindihan ang mga salita at numerong ginagamit sa machine language. Ang isang halimbawa na lang nito ay assembly language or tinatawag na assembler. Ang pangatlo ay ang high-level language. Itong language na ito ay gumagamit ng tinatawag na compiler, kung saan ay kino-convert niya ang source code or yung actual na code para maintindihan ng machine language ang high-level language. Halos katulad na lang ng English language, pero mas sinusunod pa rin na rules or syntax sa pagsulat ng instruction ang high-level language. Mga halimbawa na lang ng high-level language ay ang C language, C++, at Microsoft.NET. Ang gagamitin natin sa pag-code ay ang C++ language. So bibigyan ko na lang kayo ng idea kung saan galing ang C++ language or paano ba ito nagawa. Nagsimula ang C++ sa Bell Laboratories noong 1980s na ngayon ay kilala sa tawag na Nokia Bell Labs, kung saan ang author ng programming language na ito ay isang Danish computer scientist na si Bjarne Stroustrup. So marahil ay nagtataka kayo mga kadebs kung bakit C++ ang tawag sa language na ito. Tinawag itong C++ kasi originated siya sa C language, ang mother of all language. Ang C language ay ginawa naman ni Dennis Ritchie na ang primary purpose ay ginagamit sa simulation or prototype or para sa testing purposes lamang na language. At noon, ang tawag dati sa C++ ay simula, na ang root word ay simulation. Ang ginawa ni Stroustrup, minodify at dinagdagan ng ibang algorithm. Kaya kung mapapansin nyo, may dalawang plus sa pangalan ng C++, na ang ibig sabihin ay magdagdag or increment, kung saan ito rin ang isa sa mga programming features ng language na ito. At pag-aaralan din natin yan sa ating mga susunod pang videos. Ang C++ ay may file name extension na .cpp na ang ibig sabihin ay C++. May iba't ibang klase ng compiler na ginagamit sa pag-program at ito ang mga sumusunod: Microsoft Visual C++, Dev C++, NetBeans, Eclipse, CodeLite, Borland C++, CodeBlocks, at Turbo C++. Sa mga susunod pa nating tutorials, ang gagamitin nating compiler ay ang Dev C++ dahil ito ay madaling gamitin at user-friendly. So hanggang dito na lamang mga kadebs ang coverage ng ating tutorial at sana may matutunan kayong kaalaman sa bidyong ito. Kita-kits ulit tayo sa susunod kong video. And please like and subscribe to my channel for more videos. Thank you and God bless.